Bakit po, Itay? Bumili ka nga muna ng mantika sa tindahan at makapagluto na ako. Ano ba kasi ang ginagawa mo? Nag-aaral po ako, Itay. Malapit na po kasi yung pagsusulit namin. Baka dinadahilan mo lang yan para hindi kita mautusan. Di ka man lang marunong tumulong sa gawaing bahay. Tumutulong naman po ako kapag wala akong takdang aralin. Aba, sumasagot ka pa talaga. Hindi naman po sa ganon. Bakit si Kuya hindi niyo po utusan? Wala naman po siyang ginagawa. Napuyat kagabi ang kuya mo sa trabaho. Napuyat? Nakipag-inuman lang naman siya sa mga barkada niya, kaya napuyat. Bakit di niyo man lang siya pagalitan gaya ng ginagawa niyo sa akin ngayon? Bakit, Itay? Porkit paborito niyo siyang anak, tapos hindi niyo na siya uutusan? Ganun ba, Itay? Hoy, Christian, itikom mo yung bibig mo baka kung anong gawin ko sa'yo. Parang hindi niyo ako anak. Pakiramdam ko tuloy, ampon niyo lang ako. Kapag di ka pa talaga tumigil, sasamain ka sa akin. Sinasabi ko lang naman yung nararamdaman ko, Itay. Kagaya nung nakarang linggo. Sinabi ko naman na may lagnat ako. Pero ano, pinasama mo pa rin ako kay Kuya para magtrabaho. At nung umuwi ako galing trabaho, imbis na ako ang alalayan ninyo, si Kuya pa talaga yung kinamusta ninyo. Ay, naku Christian, nagsasayang ka lang ng laway kay tatay. Tapos nung sinabi ko na kailangan ko ng pera dahil may babayaran ako sa eskwelahan, di nyo man lang ako binigyan ni piso. Pero nung si Kuya yung humihingi sa inyo ng pera para panginom sa mga barkada niya, di man lang kayo nagdalawang isip na bigyan siya ng pera. Tumigil ka na, Christian. Lagi na lang si Kuya yung kinakampihan ninyo. Paano naman ako? Sinabing tumigil ka na Di ka ba nakakaintindi? Itay, tama na yan. Yang puso nyo, baka anong mangyari sa inyo. Ito kasing kapatid mo. Utusan lang, dami pang reklamo. Bakit Itay? Ano bang inuutos mo kay Christian? Nagpapabili lang ako ng mantika. Dami na niyang sinabi. Sige Tay, ako na lang ang bibili kahit masakit pa yung ulo ko. Wag na anak, ako na lang pupunta. Baka nahihilo ka pa. Ayos lang Itay, kaya ko pa naman maglakad. Sigurado ka anak? Oo naman Itay. Kung si Christian lang ang hihintayin yung uutusan, baka sa susunod na buwan pa yan kikilos. Buti na lang masipag ka. Basta ikaw Tay, gagawin ko lahat, huwag ka lang mapagod. Kaya nga mahal na mahal kita anak. Yan sana ang manahin mo, Christian, ang kabaitan ng kuya mo. Bakit, Itay? Hindi pa ba sapat yung pinapakita kong kabaitan sa inyo ni Kuya? Alam mo Christian, sa susunod, matuto kang rumespeto kay tatay. Tama ka anak. Puro kasi pagalit itong sagot ng kapatid mo. Ako pa ngayon ang tamad, Kuya. O bunso, huwag kang sumigaw. Baka kung anong mangyari sa'yo. Sige tay, bibili muna akong mantika. Yun lang ba ipapabili nyo? Oo anak, itong pera. Huwag na tay, ako nang bahala magbayad. Salamat anak. O Christian, baka pag-alis ko awayin mo na naman si tatay. Lagot ka sa akin. O Tay, baka may iba pa kayong ipapagawa. Wala na, mag-aral ka na lang dyan. Bakit ganun? Ako na lang ang laging masama sa paningin ni Itay. Oo anak, anong plano mo ngayong taong ito? Tay, gusto ko na sanang magsama na kami ni Ruby. Maigi kung ganun anak. Kailan naman tayo mamamanhikan? Balak ko sana tay, sa susunod na buwan. Buti pumayag si Ruby na ikasal kayo. Opo itay, napag-usapan na namin yan nung nakaraang taon. Medyo malaki-laki ang gagastusin sa pagpapakasal mo anak. Kaya nga itay, May ipon ka na ba? meron naman po tay kahit papano. Maigi kung ganun. Isan kayo titira pagkatapos ng kasal? Baka dito na lang din tay. O Tay, Kuya, anong pinag-uusapan nyo? Ito kasing si kuya mo, gusto nang mag-asawa. Talaga, Itay? Kailan naman yung kasal mo, Kuya? Baka sa susunod na buwan, Christian. Ganun ba, Kuya? Magtatapos na din pala ako sa susunod na buwan ni Tay. Eh ano naman, kung makakapagtapos ka na? Hindi ba kayo masaya, Itay, na makakapagtapos na ako?
Ang kasal ng kuya mo ang inaabangan ko kasi magkakapo na ako. May mga bayarin pa ako sa eskwela ni Tay bago ako makapagtapos. Wala ka na bang pera para ikaw muna magbayad sa bayarin mo sa eskwelahan? Meron pa naman po, Itay. Kaso, baka kulangin. Di maghanap ka muna ng trabaho para may pangbayad ka. Kung ako ang inaasahan mo, wala akong may bibigay sa'yo. Kasi gagamitin ko ang pera sa kasal ng kuya mo. Sige po, Tay. Ako na pong bahala sa mga bayarin ko. Pero pumunta po kayo sa mismong araw ng pagtatapos ko. Sige, titignan ko. Sige, Tay. Alis lang muna ako saglit. Teka lang. Kararating mo lang aalis ka na naman. May nakalimutan lang po ako kila Ray. Ganun ba? Huwag kang magtatagal dun Marami pang gawain dito sa bahay. Opo, Itay. Itay, kayo po ba talaga maghahanda sa kasal ko? Oo naman anak, bakit? Ayaw mo ba? Gusto ko, Tay. Pero saan kayo kukuha ng pera? Huwag kang mag-alala. At ako nang bahala lahat sa gastusin sa kasal mo. Eh, paano naman si Christian, Tay? Nangangailangan din siya ng pera para sa pagtatapos niya. Hayaan mo na siya. Alam kong may pera pa yun. Ang importante, yung kasal mo. Opo, Itay. Salamat. Walang anuman anak. Hello, Ray. Hello, Christian. Ba't ka napatawag? Pwede ba tayong magkita? O sige, pre. Kita na lang tayo mamaya sa tambayan. Sige, salamat. O, Christian. Bakit bigla kang nakipagkita sa akin? May problema ka ba? Oo, may problema ako. At alam kong ikaw lang yung makakasagot sa problema ko. Alam ko na kung anong problema mo, Christian. Pera na naman, no? Oo, Ray. Pambabayad ko sana sa eskwelahan. Para sa susunod na buwan, makapagtapos na ako ng kolehiyo. Yun lang pala. Walang problema. Kailangan mo na ba ngayon? Hindi pa naman sa ngayon. Pero sasabihan kita kung kailan. Ganun ba? Sige. Puntan mo na lang ako sa bahay kung kailangan mo na. Sige, salamat. Naku, wala yun. Basta ikaw. Anak, ano yung ginagawa mo? Nag-inventory lang po, Tay. Christian anak, pasensya ka na kung hindi maganda yung pagtrato ko sa'yo. Anak, sana mapatawad mo ako. Itay naman! Hindi na nga ako matapos-tapos dito sa ginagawa ko dahil ang ingay nyo. O, Christian, andito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Kuya, may nagawa ba akong mali para itrato ako ni tatay ng gano'n nung nabubuhay pa siya? Wala, Christian. Wala kang nagawang mali. Mahal ka ni tatay. Anong mahal? Mahal ba ang tawag sa walang pakialam sa anak? Hindi naman sa ganun, Christian. Ganun yun, kuya. Hindi mo maalis sa akin na magalit sa kanya. Bago pala nawala si tatay, ay may hinabilin siya sa akin na sana mapatawad mo siya sa lahat ng nagawa niyang mali sa'yo. Franz, O tay, bakit po? anak, kung sakali man mawala ako dito sa mundong ibabaw, hingi mo sana ako ng tawad sa kapatid mo. Alam kong malaki ang galit niya sa akin. Itay, huwag kayong magsalita ng ganyan.
Basta, alagaan mo si Christian anak. Ay pagdamot ko sa kanyang pagmamahal ng isang ama. Tawad? Para ano kuya? Matapos niya akong baliwalain bilang anak? Tapos ngayon, hihingi siya ng tawad? Yun lang ang kahilingan niya bago siya mamatay, Christian. Ang patawarin mo siya. Kung tawad lang kuya, wala siyang mapapala sa akin. Pero Christian, Ikaw kuya, baka gusto mong humingi ng tawad sa akin.